Papasok ako yung resume. Akin na po, ma'am. Sino po yung resume ko? Ayun, balik na lang po kayo bukas po. Andrea! Opo. Titext na lang po kayo kung kailan po interview. Ay, ganun po ba? Ay, saan po interview? Dito rin po ba sa Goldilocks? Huh? Hindi! Sa everywhere! Sa ano po? Ay, hindi, ma'am. Sa grocery po, ma'am. Sino nga yung tatanong ng maayos eh? Sabi ko, aray, ma'am! Lumayas ka!